morning! Happy Tuesday today, right, Nelsie? Yeah. Tuesday. Luto tayong breakfast, guys. And nakaligo na ako. Hindi ba sabi ko sa inyo, natalsikan ako ng oil nung nagprito. Kaya yun siya, guys. Oh, marka. Ayan, oh. Medyo masakit pa nga eh. Okay lang yan. Asang, nilipat ko na pala doon. May, yung dalawa, ayan. Meron silang walkie-talkie. Walkie-talkie. Kunin ko yung bacon. Nilipat ko na pala dito yung mga meat. Andito sila. Ito yung outdoor fridge natin. Ayan. Di ko nilagay sa freezer kasi naka-vacuum naman ang mga to. And then, mag-expired sila kahit sa fridge lang. Hindi sa freezer. Sa February 13. So, dito ko lang sila nilagay kasi okay lang. Pero, syempre, kung hindi ko sila gagamitin, lalagay ko na sila sa freezer. Pero, gagamitin natin to this week. So, ano kayang kainin natin today? Pero ngayon, ang hinahanap ko muna ay yung ating kay Kat to. Dala yan ni Kat. Eto, bacon. Bacon. So, ayan, yung ibang vegetables, andito. So, yan yung itsura ng fridge natin dito. Yung freezer, ayan, meron din. Diba? Hindi tayo magugutom. So, ito muna. Bacon muna kasi breakfast. Bacon muna. And meron kami mga, ayan, si kay Jan yan. Pero alam niyo naman si Jan, hindi naman uminom pa isa-isa lang pag may napapasubok. Tama ba? Parang, alam mo yun, para masabing umiinom lang siya. Pero hindi niya yan nauubos, guys. And yung ating macaroni, sala dito ko linagay. Tingnan yung si Kat. No sugar si Kat. No sugar. Kay Kat yan, dala ni Kat. Andito yung macaroni din natin. So, okay. Luto muna tayong breakfast. And ang saya ni Nildo. Ang kalat ng dalawang girls, nagdo-draw sila dito or nagko-coloring. So, look, what? Ang saya niyo. Why are you so happy, Nelsie? Happy siya. I'm gonna show you something. Good morning! At least nag-smile. Good morning. Ayan na pala yung bacon. Meron tayong naluto. Okay. Buksan daw ni Sak yung blind sa sa kwarto na. Ayan yung eggs. Ayan yung eggs. And may nilabas na pala kung lulutuin mamaya. Mag-ano kami? Shark. Ayan yung shark. Ayan yung shark. Ginagawan ko lang pala si Kuya ng kanyang breakfast. Ayan, yung kanya. May cheese, yung favorite niyang cheese. Tapos egg and bacon. Kuya, si Veronica ayaw niya na mag-rice. Holly, this is yours. Rice, bacon, and eto kay Nelsie. Ayaw niyang ipa-toast. And gusto niya yung malit lang na bread. Ayan yung kanya. You like Veronica. Why dress fancy? Diba? Eto kay Elijah. Here, Baba. Here, Baba. This is yours. Good morning. What do you want for drinks? Black currant or apple juice? What do you want? Apple juice. Oh, gusto niya apple juice. Tapos na silang kumain, guys. Kami ni Kat hindi pa. May niluluto akong longganisa. Pero, in your car? Magti-tennis daw sila dito. Turn off the TV, I said, Kuya. Magti-tennis sila malapit dito sa amin kasi mayroon tennis. Kuya! Wait lang, guys. Kanina pa sila katapos. Yeah, dito. Kanina pa kami, guys, dito. Andun na yung aking mag-ama. Nagti-tennis si Veronica. Si Veronica. May tama agad. Ando, may first aid si daddy niya. Andun sila. Dad, tingnan natin doon, be. Dito na sila, It's nice here. It's my first time here. Ako din. Ang galing nila. In-Instagram ko. Oh, good job. Good boy. Oh! Kanina ang galing.
Galing niya mag-serve. Good job. We can come here and do this, Zach. Good job. Oh, good job. Galing. Yes. It's out? That's out. It's your. It's her. It's her. Yeah, you're on 30. She's on 15. Okay, don't shake the camera. 15:30. $30. 30. Stop it, you're shaking it. Out. Just This one, you'll win. Okay, Zach. Okay. She's on 30 though. Oh! Mum, you're tying. It's a deuce. Diba? Ang putla ko, guys. Naglaro kami. Yung kili-kili namin, parang basahan na. Kasi nakakapagod, nakakapawis pala yan. Ang ganda exercise. No, ganda. Tapos, si Sak, blinag kami. Pero, feeling ko, ang shaky nun. What's wrong, love? Si Sak. Zachary boy. Akyat boy. Akyat, mag-tennis na raw siya. Oh. You like to play tennis na, Baba? Sabi niya, dami ko dito. Ano to, Kat? Kiluhan. Ito pang kiluhan dito. Kiloy na po ang bahong bata. Mga bata, kiluhan. Balancing, I don't know what you call this. What do you call this one, Kuya? Careful! Dito na kami sa bahay. Ha? Tinuturuan nila akong para magit ng ball. Okay raw yung serving ko. Pero yung nag-serve na titirahin. I-hit ko yung ball. Early raw ako mag-swing. Yeah. Alis sila, Kuya. Where you going? So is that? And Zach as well. Where you going? What they are and all that. Mag-bowling sila. Why? It's just for fun? Like, no birthday? No birthday. Ano lang, mga kagrupo nila nga dun sa kung saan kami nagka-camping. Want a drink? No, I'm good. Thank you, yeah. I'm good. Kami ni Kat, hindi pa kami kumakain ni Kat. So, ipagpapatuloy ko ang pagluluto ng longganisa. Ng longganisa kami ni Kat. Kat, hindi pa tayo kumakain, Kat. Ay, kaya pala nahihilo na. Kali, close your door. Hurry up. Come on, Baba. Hinahilo na pala siya kasi wala pa pala talaga rin kain. Sabi ko sa'yo, buksan mo. Wala na kaming rice. Namumroblema na siya. Wala na. Wala nang rice. First time, no? Wala nang rice. Bukas nga punta tayo ng ano. Kasi nga, dapat nung pag-grocery ko, sarado. Kasi Sunday ako nag-grocery. Wala yung... Punta tayo ng Mount. Oo, punta kayo ng Mount. Alis na sila. You're going soon? Alis sila. Magbo-bowling sila eh. Boy siya. na sila. Oy, big boy na. Siya. Love you too. Prito tayo ng tinapa. Masarap tong tinapa. Ano natin yung, ang amoy. Nagsindi ako ng candle. Kain na kami, guys. Brunch na to. Brunch na nga. Kamay pa. Veronica, Come on. Ano na, guys? Mag-ano na? 1:35. Try this one. Macaroni salad. Chicken macaroni. Ayan. Tita Neil, you want some? You can have some here. Tapos ngayon kumain. Nakapagbugas na yan. Ayan, kain na naman. Siya po kumain. That's too much. Are you done playing? Not yet. Naglalaro silang Nintendo. Is it Nintendo?
What? I have to have a shot now. Naglalaro silang golf. Ayan. Guys, gumagawa sila ng bracelet. And this is... Ng mga beads. And this is... Ayan, may mga pastor. What's wrong? What's up? What's wrong, love? Parang may ibon kami kasama dito. Go to daddy, go. My best one. Daddy. Ito yung first. Ang cute, oh. May mga stars. Tapos beads. Did you count the beads, Baba? Yeah, I have to put 3 and then star, 3 star, 3 star, 3 Ah, star. 3 stars. And then one has to have 4 and then have a star. Oh. And then another one. Very simple. I think you need more here, Baba. No. Because you're gonna have to cut it. Oh, go to daddy. Neil. Ah, cut it. Daddy. Anong oras na nga ka? 4:38. 4:38 na guys. Nagluluto na pala ako. Binabad ko na sa gatas yung ano. Binabad talaga. Binabrain ko na yung shark sa gatas. Yeah. Kasi pipritoy na natin siya mamaya-maya. bracelet. Yes. Good job, Bobby. Wait, baby. Ay, what's wrong? Wait. Uminit na naman. Kaya nga, ano weather bukas? Weather is the same. You cannot swim. It's too cold. Tomorrow is warmer. Than today. Friday o 27. Ano yung ano, Australia Day? 20. Ay, malamig. Malamig. Ba't di na lang ginawang Friday? Gawin na lang tayo na lang mag-move. Sabi 27 degrees on Friday. Ganda yan. Okay yan. So, we have to cut. And then, ayan na guys. And meron tayong mangga, pangkati. Can you pass us the scissor? Scissor. Where is it? Neil, can you give this to him, please? Please. Please. Jacob. Scissor. Ang cute naman ng kulay, Baba. I like the colors. Come on. Oh, you can't walk anymore. Oh, no. I just May got bago na pala kasi siyang ano. Okay. Ayan. Nagpakulo pala ako ng pasta para to sa aming cold salad. Yung orange, ang sauce. And ito yung shark na binababad natin sa milk na mayroon ng pepper. Then, ito yung kinuha kong meatballs sa caravan. In-air fry ko lang. Ayan. Tapos si Jan, kumuha na siya ng chips. Kasi magsasara na yung shop. So, ngayon tayo magpiprito na. Social daw sabi ni Kat. Dito kasi ako nag-ano yung nilalagay yung flour, breadcrumbs, eggs. So, ano lang siya guys, yung sa Amazon ko ito nabili. Chef something. Ano ba yun? Hindi ko na kailangan ng bowl. Tapos, ayan, kabit-kabit mo lang siya. O, ganyan. O, diba? Ha? Nabubudol at least nabubudol kita sa kitchen. Ikaw naman nabubudol mo mga accessories sa gadgets. Ayan, inaano lang, ina-attach lang siya. Okay? Ganyan siya, guys. So, kuha tayo ng eggs. Eggs. So, dito yung, kasi eto, iba-ibang size niya kasi eh. So, dito yung flour, yung maliit, dito yung sa gitna, yung eggs. Then, dito yung breadcrumbs. Yung mariri kasi yung mga bata. Dito yung tatlong eggs. Naglalaro. Nasabi ko ba nandito na yung mga boys? Dito na sila from the mount. Tapos kanina sinadya kasi dyan umalis din. Pumunta din sila sa mount. Dito na sila lahat. Kaso si Jan umalis para bumili ng chips. Okay, ilipat ko na to doon para mas madali doon sa may kung saan tayo magluluto.
Hindi mo na. Uy, ganun-ganun ba? Diba? Gilid-gilid sayang. Gilid na. Ganyan lang siya. Fish and chips. Yes. Char. Ganun lang natin siya. Di ba ako nakatikim ng shark? Oh, hindi pa pala nakatikim yung aking mga bisita ng shark. Patitikim natin sa kanilang shark. Oo, diba? Diba? Ayan lang. Bongga yan. Meron siyang, may ganito rin siya yung pongba na, Kasama? kasama yun. Yung puti? Oo, meron din siyang kasama. Kompleto nga siya. So, pang ganyan talaga siya? Oo, pang breading talaga siya. Pang breading talaga to. So, ano yung ng milk manay? Para lang pag sa shark kasi, sabi ni Jan, according to my asawa, to make the, yung meat tender and then maalis yung kung ano-anong mga residues. Hindi ko na alam. Hindi malansa. Hindi ito malansa. Ayan siya. Kailangan lang siya ibabad sa milk. Oo, ibababad lang talaga siya. And gumagawa rin ako ng sauce para sa mga bata. Kasi meron tayong meatballs, diba? So meron tayong pasta aside sa salad. Ayan siya guys. Nandito na pala yung chips. Wala pa. May kinuha lang ni Jan sa caravan yung sauce para sa ating oat salad. Kasi nasa nasa fridge namin dun sa caravan. Kay Veronica dapat naggawa na ako ng kay Veronica. Tinikman nila. Wala na. Yung kakain, wala nang pagkain. Veronica. Oh, now? Wow. Kasi si Veronica nasa labas pa. Pinapalamig ko na sana. I like the sauce. You love the sauce? Hindi to Filipino style, guys. Australian style. Yes, Australian style meatballs with sauce. Bago kayo makataas mag-dinner, wala na kami. Puno yan dala ni Jan, guys. Ayan na lang, oh. Wala na. Ayan pala yung shark. Meron pa akong piniprito doon. Sabi ni Kat, ano daw ang lasa ng shark? Isda daw. Kung sa human ba, ano sila? Mga elite? Tikman mo nga, oh. Patikim natin. Ayan, guys, oh, ayan. Patikim natin kay... First time makatikim ng... Walang amoy, hindi yan malansa. Ano pala kasi shark's fin? Ha? Shark's fin. Ay, hindi ko alam kung anong tawag. Basta alam ko shark. Ano? Anong Parang lasa? siyang manok. Oh, yan nga. White meat na. White meat naman talaga. Pero masarap, di ba? Hindi siya yung Hindi nga, Hindi siya malansa. Kaya yan ang gustong-gusto nila dyan. Kasi Parang talaga siyang manok. Oo, di ba? Sarap. Sabi sa'yo Yun na, ako kung lasa siyang malansa. Hindi. Isda pa. So, hindi siya napapat sa fish. Nasilik talaga siya. Mayaman yun. Ano siya sa nahawig siya sa chicken. Yung lasa niya. Ito na guys, nadala na ni Johnny Boy. Yung ating tangy tomato. 1 kilo pala to. Pala yung tawag. Tawag ngayon sa kanya. Kasi hindi niya raw alaw ilalagay sa pasta. Bumili siya ito, Thousand Island. Nandun na pala kila Jan, yung kanilang dinner. Ito, same lang. Ayan. Anong sagot? Dito na lang sa Doon na sila guys. Kumakain na sila. That's a big one. What time is your done coming? I'm coming. Tomorrow. What Not sure. I gotta breakfast soon at 4:30. Sobrang kabusugan ko. Hindi na ako magluluto pa sana ako ng laing na merong panganang tuna. Aga na. Sa aga na lang daw sabi ni Kat kasi bundat na raw siya. Oh. Ayun na siya. Oh. 9 months.
Magpasta na lang siya, tsaka yung chicken daw. Ang lasa ng shark, ano nga lasa? Chicken. Oh. Sarap pa sa chicken. Sarap pa sa chicken yung ating fish. Guys, tapos na ang dinner. Ngayon, ano naman siya? Fruit salad. Reklamo siya ng reklamo. Busog na raw siya. Tapos sabi ko, salad, sadit lang daw. Konti. Konti lang daw sa kanya. Ayan. Sabi niya, konti lang daw. Ngayon, humingi pa siya. Paano ka dyan eh? Busog na busog? Pero, Nagutom ako eh. Thank sarap you po. na. Oh, dali na, oh. Tama na. Salamat. Ang sarap. Ubus na yung isa. Guys, update. 10:33 na. Hindi ko alam kung gaano kahaba to. Hindi to mahaba, guys. Kasi feeling ko na hindi ako masyadong naka-vlog. Kasi wala kaming ni Kat. Nakakalimutan na yung mag-vlog. Chika-chika, then nood-nood. So, we'll see kung saan aabot ang ating vlog today, guys. So, yun na yung vlog. Nakalinis na sa kusina. And yung tea towel na yun, lalaban ng mga kasi gamit na gamit. 3 yun. So, yun na guys yung vlog natin. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on okay, please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night. Si Kat, naubusan na siya ng Delete pa mo. wala na siya ng space. Night, Milsey. Magtatrabaho po yung isa doon. Good night. Tulog yung iba. Because I think I do want you next to me. Want you next to me, but does